Broadcasters ng Pilipinas, oras po alas 7:35 na ang oras hatod sa Indokan Pansipane Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420 hatod man sa Indokang Clinic ni Dr. Rodi Ante. Piparam po sa Indogabos na siya bukas asinyaon sa clinic Oro Aldao. An oras hatod sa Indokang RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Anhapot sa DCGB, depong personalan, kita mga tugang naghahapot ng mga kahaputan kan banwaan na dapat masibagan kan mga nanunungdan. Ini po anhapot. Nag-abot na ang Sinovac vaccine haling China. Natabaya taharabo ang kadaklan sa tuya na magpabakuna sa Sinovac. Nakikita sa Manila maski sa mga serving ininot hinarapot abo sa Chinese vaccine. Paano daw iyan Paano daw iyan mga tugang maaayos na sitwasyon na iyan? Ang gusto tatabi mga tugang sa mga mahal I mean so US made Buda UK made na mga vaccine. Ano ang problema? Mga tugang tahabo. Sa Brazil, ang Sinovac peg test yan. Nasa 90+% ang efficacy rate sa Brazil. Kita, pag made in China, gari mga tugang may biased kita, may ano kan apod ka yan? Igwa kita ki mga reservations. Di ba? Nata yan. Hello, good morning. Hello, good morning, BP. Yes, sir. Good morning, amigo. Ang problema kang paano kang Sinovac, sulpi, efficacy rate. Oh, pero ito 50 plus lang, di ba? 50 Oo, 50 plus. to 70. Ang 70, minimum kan 50 point something. Oo. Kung mapediksyon ka, what if kung dahil mo tumalab ki araw kan 50% na, di may 50% na pa. Di ba? Pero ako kan pig-test din ni duman sa Brazil. 90+% efficacy rate na nailig. Di ko alam kung paano pinano ito. Yung nga ni, maski ako sir, nalibong duman, ilingon mo, pero duwang country, parehas 50 plus. Oo. Buda, kung ilingon mo ang gari world acceptance kay ni base sa WHO, basta palang 50% pa itaas ang efficacy, pwede. Iyo, kasi pero duman sa Oo. Siyempre, pagpa-cancer araw kini. Kung minabot sa Sinovac, Yeah. ultimong suprimerong tutulukang sa PGH Bagao, ultimong direktor, nag-abo. At yung biglang buminaba, so mapatudok. O, pag-interview baga sir kasawapon, Iyo. direktor kang PGH, Oo. abo niya magpatulok o ikaong simple yun, dahil ka man na kaaraman na, bako ka man lamang sa medical field, Iyo. mapatulok ka daw. Correct. Kitang mga kudeng medical, deng aram sa medical, siyempre maduda ka. Adi, Oo, sir, isipon mo nga ni sir, siya mismo, dahil nagtiwala. oo. Pero ilingon tango niya na, Aldo, na mapapakuna Secretary Doke. Buda, Ayan, Secretary napilitan siya na yan. Ha? Napilitan siya na yan. Natasunta ka sa Susundan siya. Di ba? Si Presidente Duterte sa news kas bagong alas 7, pigdadangog ko, willing na siyang magpabakuna, pero ang nagpigdo ko niya kung ano da ang vaccine, depende da sa advice kan doktor niya. Oo. Dari mo? Oo. Ultimo nga ni siya, may pagduwa-duwa pa. Pero China-made man da girada ang ibabakuna. Kasi nga ni, may pagduwa-duwa pa, how much ba kita mong simpleng
Ciudadano kang Pilipinas. Undecided, ano? Oo. Okay. Yan, ano Iyo man medyo- siya ng katuyang kumbaga pigiling o kamong mga nasa medical field kamo to na mapatigmi. Pero- Nakarabo nindo. Pero kung tagayod so nga ya AstraZeneca, so Pfizer, so ano pa to sa Europe, so brand Moderna, sa US yan, di ba? At least ito pa, no? US. Proven ito, ang efficacy rate ito, alang tao. So Johnson & Johnson, may bago sa US na in-approve, di ba? Oo, approve naman pati. Oh, basta, gari nagkakaigwa kitang takot, pag hababang efficacy rate, medyo duda kita. Pero pag habang Ayun, sir, efficacy rate, totoo. oo. Anong basis, anong cause ka na COVID-19 baga ka? Abo ka ma-infect? Yeah. Ano ba ako ng immune system mo? Kasi ma-infect ka mangyaray. Iyo. Okay. Sige, tama. Haputan mo kita sa mga expert ka. Salamat, Migo, ha? Sir, salamat, sir. Salamat, on. Alright. Diba? Ayan na. Ilingonin do. Mga tugang ta. Yaw na sa tuwi ang Sinovac. Bata, primero, inidatabi, they inject sa mga senior citizen. Diba? Sabi ninda. Sabi ninda. Tapos ngunya naman, kambyo naman kibigla so kwan. So I do not know kung anong ahensya iyang kan gobyerno. Deko laba kamasala ko sa pagtaram. Nagkambyo naman sinabi ninda na pwede nga sa senior citizen. Dumang kita nagkakakirigkigan. Dumang kita nagkakakirigkigan. Kaya gusto ta sa mga bulong na day man ito kaya da. Ngunyan nga ni, wara-wara ang supply kang AstraZeneca. Maabot dangon niya na aldaw, nabulilyaso. Tadeng supply. Deng supply. O, paano? So, kitang mga nasyon na medyo tios, nahudya na supplyan, ano niyang pambakal kaan? So, mga mayayaman na nasyon, ang pigagaramit ninda, so, mga Pfizer, Moderna, AstraZeneca, so Johnson & Johnson, may bagong yan, etc. Mailing ta, bata, mga tugang, ini baga, ingatan baga ini. Ilingon nindo. So sa tuyang gobyerno, nagpasar na ki indemnity law. Requirement kan mga poderosong may vaksina ini. Na kung ano ngaya ang mangyayari sa babakunahan, sasaguton kan gobyerno ang hospitalization kaan. Sasaguton kan gobyerno ang sa iyang problema, mga tugang ta, kung may side effect na namatian sa pagtudok ang vaksin. Hanggang sa magadan. Kung magadan ka, sasaguton kan gobyerno. Buda, dahil mo pwedeng kasuhan, so nag-supply kang medisina, dahil mo pwedeng kasuhan, so nagtudok kan medisina, so nagbakal kan, kan vaksin, dahil mo pwedeng kasuhan, so nagbakal kan vaksin, buda iba pa, mga tugang, iyan ang nakabugtak duman. Pigiling ko sa, di ko nabasa the entire law. Pero so pigiling ko na pigpapara enumerate sa national discussion sa television. Iyan tabi. Habo nang maulit so nangyari sa, ano nga dito sa dengue? Dingvac siya. Nakang ito nagpalpak, mga tug, may kadakol ka nagka-problema. Nagka-problema tabi, nagkandang investigation, kinarasuhan. So nagibo kang baksin. Ngunyan yan, gari habo nindang mangyari, ining mga foreign manufacturers na ini, habo na mangyari asin maulit ang siring na bagay. Okay, good morning. Maano ka sa 50% efficacy rate kung igwaman sa nakita 80 or 90% na efficacy rate? This is the main point. Di ba? Ninong. Di ba? Maski talaga, nagduduwa ka talaga na, dumang kita sa 90%, dumang kita sa 80%, mapatudo ka kan 50%, mananggan. Maadit ka. Sa mga health workers, natutudukan sa PGH. Pero ano nito ha, kaso hapon, kalmado si Presidente Rodrigo Duterte. Very calm ang satuyang presidente. Kalmado siya. Sabi niya, kung habo ngayon nindo ka ini magpabakuna na haling China, maghalat na sa nangaya ka mo kan maabot na mga vaccines na pwede ngaya sa Indo. Yan ang sabi niya.
Naka-address, di ko alam kung naka-address sa mga Filipino o naka-address ito duman sa gabos tabi ng mga frontliners as in sa mga persona na inot na tutudukan tabi kang Sinovac vaccine. Maghalat. Kaya lang day taaram kung noarin kita mahalat. They do not know. Taso AstraZeneca ngani na maabot daangon yan, day nalawos ta kulang ngani ki supply. Bata sabi ni Presidente, makairakon man nga kitang mga pobreng nasyon. Nainutan nga kita kan mga mayayaman na nasyon sa kompetisyon, ta sinda po nagpa-reserve na kang inot. Kita ba gadaman kita naggasto para sa reservation. Aga naman kita ki-reserve budget. Magpa-reserve na nga kamo. Abo man baga kita, natang kita magpa-reserve kita. Oh. Abo man baga. Kaya, so nagpa-reserve, yung nagka-erinot. Hello? Hello po. Yes, good morning. Hello, Sir Henry. Yes, ma'am, good morning po. Good morning. Yes po. Mati ko po kaso sa interview kay Secretary Duque na ang mga senior citizen di po pwede ng si vaccine na Sinovac. Yes. 18 to 59 years old lang. Opo. So 60 up, di po pwede ang Sinovac sa senior citizen. Bako yung sabi? Yes, ma'am. Yes po. Correct po. yan. Okay. Oo. Kaya alam, So, ano? sige po. Ano Opo. pong reaction mo naman, ma'am? Opo. So, ano po ang pwede? Iyan, Madam Astra? Anday Pangunya nagluluwas kung anong pwede na maabot sa to, na pwede ang mga seniors. Opo. Kasi, ayun ko na mati ko sa iya. Sabi ba ni Secretary Duque, dahil hindi pwede inuton kasi baka isipong kantao na VIP sinda. Oh, mapainot ba gada sa ngunya na daw? Amo ang baga ninda magpainot, sabi ninda, magpa-vaccine ka yan kasi baka daw isipong kan mga tao na nagpapal-VIP sinda kasi sinda na inot. Iyan. Ano po Baka nga intrigahon kami. Pero si Duque, di ko aram kung senior citizen na po siya. Senior citizen na po siya, si Secretary Duque. Oo. Kaya di man siya mapa-injectan Sinovac. Sabi ko niyan dahil siya mapa-inject baga siguro, pampakusog buot gayon ini. Iyo po sa taramon niya na namati kong interview kasi Oo. dahil po dahil na siya pwede kang Sinovac kasi Senior citizen na. 60 senior na po Jesus siya. ko. O di, Okay. mahalat kita, madam, kang sa vaccine na pwede sa senior citizen. Opo. Okay. Opo. Ayun Salamat po. Sige, salamat. Salamat. Alright. Bye-bye. O, yan, tabi. Mga tugangan, mga reaksyon, ano. Pero, ang regardless po kung ano man sa tuyang paniniwala, mga tugang, kung anong vaccine ang gusto ta, ang importante po, sabi nga ni, duman sa mga interview ta sa Department of Health, magpabakuna kita. Diba? Taod ta, baka makontak ko si Dr. Angbon. Ang importante mga tugang, mas mareda tabing magpabakuna kita kumpara sa daing protection. Ano man ngayon inita kay puntang magpabakuna? Di man natutumbok ang WHO na pag nagpabakuna ka, protected ka. Pero duman ako sa sinabi ni Dr. Alan Lucanias kang inot. So sa ano yan. So may bitaranda at tabi ang severe na sitwasyon kung tinamaan ka kang COVID. Posible ngayang magkaigwa ka na lang ki mild reaction kung naulakit ang katabi kan COVID virus. Yan. Okay? Hello, good morning. Hello, good morning, Henry. Yes, sir. Good morning po. Tingnan mo yan, paano magkakaroon ng tiwala ang tao. Yung mga nakakaintindi na, yung kapigis ng doktor, yung magpa-injection ng Sinovac. Ano yung tao pa kaya? Yes. Ano kaya ang purpose nila dyan? Siguro nagkatakot yung tao. Ang Pilipinas, gawin na lang probinsya ng China. Kaya inoonti-unti na yung mga tao. Tingnan mo ginawa ng China, yung gatas nga noon, nilalagyan ng lason, yung melamin, di ba? Yung mga laruan ng mga bata, nilalagyan ng lason. Para bang anticipation na nila maging abnormal ang mga Pilipino para magka-China na tayo eh. Isa pa dyan, paano magkakaroon ng tiwala yung tao sa presidente? Ang presidente na nga, yung ginagawa nila, yung ginagawa niya, wala siyang word of honor eh. Wala siyang word of honor. Noong unang-una, ang yabang niya, siyang unang-una magpapabakuna. Tingnan mo yung mga presidential secretary.
nagpabakuna, hindi alam kung sinong umaamin, kung sinong nagpabakuna sa kanila. Sunod pa, yung gamot na kung saan nanggaling, hindi alam kung saan nanggaling yung binabakuna sa PSG. Tapos sinabi ng presidente, hindi niya alam. Yeah. Kung sa command responsibility, presidente ka, nagbibigay kayo ng security, di mo alam kung saan nanggaling yung bakuna. Sabi niya, illegal. Kasi kung ganun pala, kumukonsyente na pala siya ng illegal. Yes po. Kaya paano magkakaroon ng tiwala yung tao sa kanya? Natural, hindi talaga yung kalooban ng tao. Presidente siya, hindi siya susundin. Di ba? Napakalaking diferensya niyang ganyan eh. Presidente ka ng isang lugar, tapos hindi sinusunod yung kagustuhan mo. Yes po. Hindi ka sinusunod. Saka ano siya kasi eh. Kung basa nakikita sa site siya ng China eh. Basta ano, ang hindi siya maintindihan ng tao. Kung minsan, sasabihin ng magdadahilan siya, parang hindi na ang presidente. Nagbibiro lang siya. Tingnan mo ganyan. Kahit Okay. kung seryosong bagay, sasabihin, sa bagay, okay yung gano'n. May isang bagay na pwedeng sabihin mo, biro, pwedeng sa seryoso. Pero minsan, sasabihin nilang, di parang di nyo alam ang presidente ha. Nagbibiro lang naman. Kung basta, madali magpalusot kasi pa gano'n. Opo, sir. Yung pag naiipit siya. Opo. Okay. Kaya paano magkakaroon ng tiwala ng tao? Presidente ka. Hindi mo mapasok yung tao sa gusto mo. Okay, sir. Diferensya nun eh. Presidente ka tapos di sumusunod sa yung mga tawan mo. Responsibility eh. Yes, sir. Okay. Hindi niya masagot yung kung saan nanggaling yung pinabakuna. At saka kung sino nagpabakuna sa kanila, hindi malaman kung sino. Command responsibility. So, Yeah. Yes, sir. Salamat po, sir. Tapos di niya alam yung nangyayari sa kinasasakupan niyang lugar. Opo. Okay. Noted, sir. Well noted po ang sinabi mo. Tiwala ng tao. Okay. Tapos nagtataka siya, naiinit siya dahil hindi nagtitiwala yung tao sa kanya. Opo. Sige, sir. Well noted po. Sige, salamat. Sige, sir. Salamat, sir. Salamat. Alright. Narunduman ko sa interview kay Dr. Chris Kanginot tungkol dyan sa mga efficacy rates na yan. Ang na-mention niya duman, importante nga tabi ang safety, adverse reaction, mga tugang kang bulong, kang vaccine. Di ba? So, duman naman hanggang sa mga nahiling na mga mga adverse reaction, ang Sinovac, diit ang adverse reaction. Kumpara duman sa iba, mga tugang na recorded na adverse reaction kan mga ibang klaseng vaccines. Importante man ito na pagkasabi ni Dr. Chris Gianan na safety mga tugang nyato pag kita natudukanin vaccine. Okay? Now, may kulugbot ito hard Pena mo na. Pabayaan na muna sa reaction kan mga. Iyo, diba? Sentro lang kita po sa topic ha. Sentro lang kita sa topic tabi. Iyo, sentro lang kita sa topic. Okay? Yan. Sir Henry, harabo kan mga tao kanhali China. Taman mga produkto ninda, madalion ang buhay. Arog kan emergency light at iba pa. Samantalang ang product kan European sa West Coast matibay. Iyan ang saro gayot. Pwede. Posible, di ba? Migo. Uy, Kuya Nongs. Latusunta ka dyan na. Good morning, tabi Kuya Nongs. Ang Johnson & Johnson po, single dose na. Iyo, nahiling ko sa BBC ini kaso sarong banggi. Ang Johnson & Johnson, single dose lang. Dahil ikadua. Pag tinusukan ka, okay na. Single dose lang. Ako willing ako magpabakuna, sisayaan mo ya. Yan, okay. Ay, sandali. Nag-text si Dr. Chris, tama. Sabi ni Dr. Chris, good morning. We should not focus on the efficacy rate when we talk about medicine and vaccine. We should first consider the safety profile in terms of serious side effects and adverse side effects. It's better to be injected or protected than not. Tama pala sa pagsabi ko sa bago kan magorong kami Dr. Chris Kanginot na importante mga tugang ang safety. Di ba? Na-recall ko sa uron mi kayo. Kaya ngunyan, tama-tama, may text pa lang siya. Thank you, Doc. We should not focus on the efficacy rate when we talk of medicine and vaccine. We should first consider the safety profile in terms of serious side effects. In adverse side effects, it's better to be injected or protected than not. Yan. Thank you, Tabi.
Congressman. Dr. Chris, good morning. Sige pasuruhay, sige comment. Ang simbag, yes or no, kung mapabakuna o dae. Tapos, alright. Sige ba? Alright. Sige po. Yan mga tugang pero selling ko po talaga dapat magpabakuna kita. Ano? Yan ang kwan. Kaya kung anong vaccine ang gusto ta, diyan kita may question. Hello, good morning. Hello. Hello. Yes. Sir, Good morning po, ma'am. Ha? Ano po? Ma-comment lang ako. Sige po, ma'am. Sige po. Ano po ang comment mo sa discussion tango niya na aga? Ang ano ko lang, sa total na sa media ng kamo, wala man siguro nakaabot na. Ang imbang ko lang dyan, tarong kapot lang ka. Total kadahanga ako nindo. Opo. Kamu mapabako ng Sinovac. Ay, ma'am. Ma'am. Masugod naman ako. Madali lang po. Medyo makusugo ng feedback tabi kang radyo mo. Yeah. Pakipaloy-loy po kang feedback kan Hindi volume. na para din. Sige po. Ano po ito, ma'am, susabi po nindo? Malawak ang naabot. Opo. Ano po ito? Ako lang, kanang ang kukumamod. Social media, ano man ang mangyari sa Indo, nakamonitor ako. Kami mga simpleng tao, Opo. may mga monitor ng gobyerno, Yes. yun lang ang ako po. Okay. Iyo, salamat po Iya po. Salamat. Alright. Yan naibaman sa iyang hapot, di ba? May punto man siya naman. Okay. Uning mga sagin-sagin lang ngayaan, pero ngaya pag-display yan sa hong orgaysano, tiba ubos tulo siya na vaccine. Mga saramayon ka mo. Di ba? Abo sa produkto kan China, pero ang mga gamit sa balay nakalaag made in China. Wara man kita maginibuta, wara kita kwarta. Sabi kayo ni Sarmatang Texter. The best man na sa imong argumento, ano? Pinagmama ko niya na aga. Iyo man ang ganda di. Baka ko display mo na sa dyan. Baka barakalon. Hello, good morning. Hello? Hello? Sir, good morning po. Good morning po. Yes, sir. Ay, sir, medyo... Bakuna kan ali sa China. Nata po ito. Ang rason nata, Oo. sa mga nagbakal nga ni kang bakunan, para mo magpabakuna, ako pa kaya? Okay. Okay. Oo. Opo. Nasabutan ko tabi sir sa imong point. Maan gobyerno, makumbinsi daw ang mga para sira na magpabakuna. Oo. Ang mga magsasaka, makumbinsi ba nila? Yeah. Oo. Okay. Kaya mapagalo na dito ka na mapabakuna. Ikadet, Pero sir, pag ibang brand pwede ka, gusto mo. Pag ibang brand po gusto mo. oo. Ayan. Okay. Sige po sir, salamat na maray. Salamat po. Alright, okay. Anyway, siguro talaga dapat pakusugon ang information this campaign. Ano? Hello, good morning. Suhapot ko po, aki mi sa Manila, may free vaccine kasabayan magurang. Okay. Moderna da po ang ang vaccine ninda. Yan po kami nigdi sa Ligaspi. Ano daw po ang steps na pwede ming mautob o maobserbaran? Manungod duman, tahali pang Manila ito. Pero kami man lang na magaguban ibabaksin digdi. Di pa man kita sir available na Moderna vaccine sa Pilipinas? Siguro ni po sinda, libre. Igwas- Kasabay po kaming magurang. Pero yaw kami nigdi sa Ligaspi. Paano daw po ba? Nag-order so kumpanya niya ang pigatrabahuan? Iyo po. Eksakto po. Di ko lang aram kung approve na kang FDA ang model. Pero siguro sa private transaction pwede. Di ko aram kung pwede So kung sabi yung tabi, aki mo nagtatrabaho sa rang kumpanya. Iyo po. Tapos libre kang kumpanya pati sa magurang. Yan, eksakto po. Opo. Ayun. So ano pang concern mo duman? Paano kami mabakunahan kayo ito? O anong dapat na Iyo steps na mananggan. obserbaran kayo na halimbawa, ipadara ito digdi, paano naman ang pagpa-eleksyon mi digdi? Iyo. Kung sa pagpadara, sir, garo difficile, takay puan po kimaray na storage ka yan. Pero sa pag-transport, baga po, Iyo po. Opo. pag-transport, difficile, ang igpagadalan yan.
Baka Buda. pwede po i-plano, halimbawa, araw kaya. Oh, pero de ko po arang kung pwedeng bit-biton yan sa eroplano, kisarong individual. Cargo. Kung cargo, de ko arang kung paano ang pagkuangkayan, ang pagtransport kanta. Ang naga-transport baga cancer, mga expert. Yes, opo. Oo. Kaya lang Pwede yan. po may paabot tayo ni sa mga authorities sa digita. Siguro, bako man lang kami. Siguro, Iyo. may mga iba pa man dyan na mga similar cases araw kaya Iyo po. mananggad, na baka kung, iyo tama ka po dyan, sige, ihaputa yan, ano? Iyo Ihaputa po, po, ha? Tama ka, sir. Salamat on tabi sa inquiry. Salamat po. More power. Bye-bye. Thank you. Alright, iyo mananggad, may mga arog mananggad kaan, mga tugang nako. Malangani ka sa bago, duman sa pigkaunan kong nagbakal akong pamahawan. May nasabat akong sarong, sarong empleyado kan gobyerno. Ay, ganyan ko, good morning po. Ay, ganyan ko, sir, mapabakuna ka. Ay, gwa na ngayon po kami sa agency may sinabi siyang brand. Ganyan ko, day pa man iyan na ki-approval baga. Ay, gwa na, may pig-workout ngayon po. Sa Sinda, may order ang sendang opisina. Okay, ihaputay yan kay Mayor Rosal Taud-Taud, Anyway, nag-text ako ngunyan kay Mayor, buda ka sa duwa po ang puntutang i-clarify ngunyan, Number 1, tabi iyan na IATF protocol na bago. Tinext ko na si Director Noida, baka makauron ta po ngunyan. Nag-okay na siya. So travel protocol baga, naday na kay puan ki RT-PCR. Sa mga magta-travel, buda day na kay puan ki travel authority. Kung ma-travel ka sa ibang probinsya sa Pilipinas, unless i-required kang LGU. Sabi ka na IATF national, yan nga tabi, kung dapat na nga po din kami, dapat sunodun yan. Yan ang itatad, i-clarify tayo. Ask ko po kung paano ang proseso kung ang aki ayun na, pala ni pareho Good morning, o galing Pinoy, mahilig sa stateside, it's people's choice. Magpa-inject si gusto, sorry na lang sabo, tapos ang uroron. Okay, may point ka po. Last up to 1 hour, paano ang nagdiyan sa traveler na nasa loob ka ng incubation? Okay na, ito? Okay. Hello? Yeah. Ano tabi ito? So, kumpanyan, sila nagsabi ka yan? Isa nagsabi? So, kumpanyan mapadara? Sa inda? Sa pamilya? Dapat maklarado ta. I-advise naman. Iyo, deko aram. Anyway, i-clarify ta. Yeah. Okay. Yeah. Iyo tabi. Okay. Sige, okay. Alright. Okay, sandali lang Amigo, pag nagkonsulta, resetahan kan doktor, bulong na branded. Pag abot sa butika, hanapon, generic. Iyo ba gano? Paring Benny, padi ang Sinovac 50% ang efficacy rate sa mga tao. Mas talo malo yung epekto kayan sa mga parabuyong talunod na sa alak, kaya ang luwas ka 10% na lang. Na epektibo. Dr. Chris, tabangi daw tabi ako kaini. At Dr. Chris, ang alak, Dr. Chris, nakakapababa ka efficacy? Dr. Chris, i-research mo tabi, Dok, ha? Kung ang alak, nakakapababa sa efficacy rate kan vaccine. Tamay mga vaccine man ang ganda, dapat dahil ka mag-inom dyan bago pag binaksinan ka. Iyo, Dr. Chris, yung amigo, assignment mo ngayon sa kuyahan. Okay. Gariman sa naandig di sa to, ang makwarta magpa-check up sa Manila, tamas maray, kompleto sa gamit. Tama iyan, pero daiman niya nangangahulugan na mga medical center sa to digdi, bakuna effective. In like manner, ang ibang bakuna halangkaw ang efficacy rate, but it doesn't mean na yung hababang efficacy rate ay nakakaraot na. Pwede magsapna kisarong kilo, pero kundit man sana ang kaon, pwede na ang 1/4 sana. Yan. Okay, good point po. Thank you, Dai po pwede darahon ito sa Pinas, maski i-package kasi may mga allowed lang ang pharma sa mga pwede mag-receive kaan. Dahil pwede ang individual. Yan. Sabi kan texter ta,
hapot duman tabi iyo. Ako talaga duda ako na ipadaraan sa individual. I-clarify ta. Barangay, okay na, sandali. Okay na, to. Ay, Renz, maka nagdadangog ka, Renz. Pakihapiti daw tabi dyan sa PRC. Tamay naghapot kitang paradangog kung ano tabi ang contact number kang PRC na pwedeng haputan kan publiko. Okay? Tabi, Renz, pakihaputan daw tabi sa PRC. Kung ko sindang contact na ang tao pwedeng mag-upload na lang para dahil na magpada dyan sa mga clarifications sinda. Ang gamit haling China, ang gamit sa harong made in China, dahil taman pigalaog sa system kan sa tong lawas. Kaya iyan, dahil dapat ay kumpara. Yan, okay. Kahit anong bakunan lang, wag lang made in China at talagang iba talaga. Sir, ito, sandali lang. Marhay yan na Sinovac kasi ang COVID made in China. Ang pareho nga ni, mas epektibo ang bulong nagibo ninda, ang parehas mas epektibo ang liwoy ninda. Okay. Okay. Sabi ni Kapitana Yulik, okay na. Di ba naman na Yulik, so text mo din laman eh. With 78 known side effects and with only 50.4 efficacy rate, good luck sa mga mapa-inject ang Sinovac. Alright. Sabi kan texter. Spelling pa yung mananggad okay na. Alright. Okay. Bueno, mga tugang, sandali lang aramon tamunan mga dagdag na report hali dyan sa luwas. Kaiba po ang mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Nasa linya si Ans Galero. Kakaroon ng tatawad-tawad ang DILG tungkol dyan sa travel protocol na yan. Alright, nawara kaya ding susound sa laog. Dahil ko nadadangog Mga barangay kapitan sa Legazpi dapat na maging sagisag sa drug clearing operation sigon sa gobyerno lokal. Ano nga ang sagisag sa Bicol? Simbolo, panalmingan, ehemplo. Yan. Ano ang English kan sagisag? Bandila. Sarawayo din kita minatranscribe na. Hans Galero po nasa linya. Good morning, Hans. Go ahead. Maray na aga, VP Henry. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag na bareta, dapat na maging masigasig ang mga barangay captain sa sudad kan Legazpi sa pagpa-implementar kan barangay drug clearing operations. Ini nga sinabi sa DCGB News ni Legazpi City Anti-Drug and Abuse Council o SCADAC Head Dick Fontanilla kung sa isa yung sinabi na kinakaipuan ng GAD ang kabanggan mga barangay officials ngunyan na panahon pa nin pandemya dahilan sa nagburutwaan kadakol na kaso nin illegal drugs sigdisi sa tuyang kapalibutan. Sinabi ni Fontanilla na aminado basado sa mga record na nakabot man sa indang opisina, dakol talaga ang nangyaring buy-bust operations sa bilog na sudad kan Legazpi maski na nga ni kasagsagan o kaya yaon sa panahon kita rin pandemyang COVID-19. Kaya sa ngunyan nakikiuro na sa mismo sa mga barangay captain na sa kiraray magpahiling nin inisyatibo may kinaraman sa barangay drug clearing operations na nga ni na ansenda mga residentes na ina ng GAD mahulog sa impluensya kan illegal na droga. Ngunyan, nagtutubod si Fontanilla na kung magpahiling ng kooperasyon ang mga kapitanes di barangay may kinaraman sa nasambitan ng bagay, talagang marirealisar naman ang plano kan gobyerno lokal kan Legazpi sa paagi o sa panginot ni Alcalde Noel Rosal na talagang maging drug cleared na ang sa tuyang syudad. Iyan kaptang kan pahayag ni Dick Fontanilla ang pamayo kan Legazpi City Drug and Abuse Council digdi sa tuyang gobyerno lokal. Gasig kita giraray. Hindi kita mag-relax. Tigong nga ni dyan ang mga barangay na na-cleared na. Pero yaon pa rin ang Hindi po kita mag-relax. Continuous po ang sa tuyang trabaho. Continuous po ang sa tuyang preventive aspect. Pero kaya nangapodan man si Fontanilla sa mismong mga barangay officials na maski dapat sinda, di man maimbelto sa illegal na droga. Tabi VP Henry ang mga impormasyon di sa City Hall with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans Galero, sa report.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8 G's oras sa Pilipinas. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Detalye po kayan kay ba si Angel Mostaza. Angel, good morning. Good morning, tabi VP Henry. Sa pangalas 8 bareta, kinumpirmar kan Department of Interior and Local Government o DALG na bakuna obligadong magpailing nin Travel Authority on asin medical certificate ang mga biyahero. Sigun kay DALG Undersecretary asin spokesperson Jonathan Malaya na inisusog sa inaprobahan sa na Uniform Travel Protocols kan Interagency Task Force o IATF. Sinabi ni Malaya na bakunaman mandatory o sapiritan ang COVID-19 testing para sa mga domestic travelers o pera na sana kung may ipinapautob pang requirements ang sarong local government unit o LGU. Nangapunan man si Malaya sa mga lokal na gobyerno na magsunod sa bagong regulasyon kan IATF. Mantang inabisuan ni Malaya ang mga biyahero na bago magbiyahe siguruhon nguna na daing COVID-19 testing requirement sa dudumanan nindang lugar o destinasyon. Yan ang pangalas 8 bareta halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. New Bear Brand Todo Tipid 2.5 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka!
Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet tabs ka para hindi na dying inside. Diet tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Bago isulog ang sa indong face mask, maghugas nin kamot gamit ang tubig asin sabon. Mag-alcohol o sanitizer. Hilingon kung may gisi o luho asin isulog nin tama na natatakupan ng dungo. Ngimot asin kuko, mantang ugalion ang paggamit nin face mask para dai makaulakit o maulakitan nin helang. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. Namibidan sa albay, dinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyon na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwama ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Apudan tapo si Director Noida. Sandali lang Jimmy naka-appointment kaya ako niyan kay Director Noida. Tungkol digdi sa tungkol po digdi sa travel protocols
sa bagong travel protocol na gustong ipasunod ipinapasunod kan sa tuyang gobyerno. Resolution number 101, Resolution number 101 para po sa pagbagong mga tugang kang travel protocol. Director Noida, maray na aga po sa iyo. Maray na aga po, Sir Randy. Opo. Director, napaapod pa ako sa imo ta kasuhapon ay gari kan Saturday o Friday kayo dito. Gari Saturday. Nagluwas po ba ini na resolution number 101 para po sa travel protocols sa mga local government units na approve po kang IATF. Magad lang po kami clarifications tungkol digdi kung ano po talaga ang pinaka main point po kang sinabi ng resolution na nagataon na Garibuelo sa gabos na nagta-travel na dahil nakaipuhan po RT-PCR test and travel authority, Director Noida. Pwede po makipaliwanag ang bagay na ni? Yes, good morning, Sir Henry. Ang objective po, ang kagustuhan kang IATF-DG is masynchronize ang gabos na policies ng mga local government units ugating po sa travel. So, kumbaga may saro na lang dapat susunod doon. Dahil pwedeng kanya-kanyang LGU, may sariling policy sa travel sa mga tao or sa paglaog o pagluwas ng mga tao sa indang mga jurisdiction. Opo. So, kaya igwa kayo ng Resolution 101 nag-ibo po ini consultation with the League of Provinces naman po, konsulta ang mga governors, League of Mayors, City Mayors and Municipal Mayors na konsulta din po, and the Union of Local Authorities of the Philippines, and of course yung Philippine National Police po. So na-consulta, igawang consultation, anong pwedeng ibuhat para sa rong polisiya lang ang susundon. So ini na po ang nagluwas na policy, Resolution 101, na hinali na po sa Travel Authority, na dati pikukuha sa PNP. Kung gusto mo mag-travel, maagad ka pa sa PNP, maagad ka kin medical certificate. Ngunyan dahil na po yan. Ano do ang requirements na yan. Ang ano na lang is, bala na mag-monitor yung LGU. At hindi rin required na mag-quarantine po unless abot mo naman sa LGU destination mo na may symptoms ka. That's the only time na pwedeng i-quarantine po ang sarong tao na nagbiyahe or nag-abot sa sarong lugar. So yun po ang more or less nabago sa polisiyang ini. Yung requirement sa testing, hindi na rin po siya requirement unless the governor will require. So by province na po ito or highly urbanized and independent cities po, sila lang ang pwede mag-luwas kay polisiya requirement kung kaipuan yung PCR testing. Opo, okay. RD, primero, itong travel authority, regardless po kung masain ka, dahil na po ito kaipuhan, throughout the Philippines po ini. Throughout the Philippines. Tama po. Dahil na kaipuhan. So, hindi na kaipuhan. Dahil ka na maduman sa PNP para mag-agat. Yeah, kay-travel. So pwede ka na po na mag-travel ngayon from Legazpi to Quezon City, something like that. Yes po. Naday ka mako ang travel pass. Travel pass. Iga po ni RD kiga required period of days or time kung pirang oras ka lang na ma-stay duman sa lugar na pwede mong dudumanan? Mayo po. Dahil duman sa resolution kinaka-indicate na may limit po kung kung magkasama, piniluluwagan na talaga yung pag-travel ng mga tao nationwide. Opo. So, gari free na ang pag-travel ta nationwide. Tama ba po ang pagkasabot ko? Opo, ganun po ang dating ito resolution na po. Yeah. Kumusta po ang pagbalik niya? Paano sa pagbalik niya sa point of origin niya? Pag-uli niya? The same po. Unless yun nga, may requirement na i-post na PCR testing yung province. So kung wala, talagang libre na po na magbiyahe. The same manner, paghalit, ganun din po. Although kung may LGU na naghagad pa ng PCR testing halimbawa, kaya may coordination, minag-aral mo kung anong requirement po kang LGU na dudumanan po. Ayun, okay. So RT-PCR po, Director, ito ang medyo may kulatilya, tama, no? So only RT-PCR po ang pwedeng i-require. Pwedeng i-require. Okay. So halimbawa po, inaalaw po yung antigen or rapid test po doon sa resolution. So halimbawa nga, you are free to travel, pero bako na siya talaga siya gari requirement na magdumang ka sa ibang probinsya. Kaya lang, pag abot mo duman ngayon sa luwas kang, halimbawa ngayon, nagdumang ka sa Cebu,
Pag-abot mo duman, Yes. kung ang Cebu City o Cebu Province, igwaki, sa diring regulasyon na ang maglaog sa inda, dapat ERT-PCR, dapat po, sunodon ito. Tama po, RD? Iyo po, tama po. Iyon. Pero Bago magbiyahe, dapat may RT-PCR ka na. Iyan. Depende po yan sa ikibuhon na policy or executive order na iisip ng mga governors. Opo. Iyo. Pero po kung dai, o you are afraid to go, to enter. Yes, pag duman ka niyan sa Metro Manila, wala silang requirement, actually. Oo. Di, sige, andero man taga. Saka sige, Dahil sinda like that, dahil na nga nag-checkpoint duman. Okay, so gari medyo kwa na, tama ba ang term, gari loose na masyado Tama. ang restriction Opo, ta. kasi ang objective is saro lang po ang susundon at ay no-open na po unti-unti sa tuyang economic activity po. Opo, okay. So, duman po artist sa quarantine, sa pagka-quarantine. Tama ba so pagkasabot ko na pwede ka lang i-quarantine pag abot mo nga sa sarong lugar o maski sa pag-uli mo kung may nahiling po sa imong sintomas? Tama po. Nakalagay man duman na pag abot ng mga port sa mga terminal, medyo higpitan po ng LGU. So duman, yung health screening po, ilingon ng temperatura, kung may abo or what, pag na-symptoms po na nahiling, pwede ka i-quarantine. That's the only time na pwede i-quarantine po ng LGU. Ang hapot ko ya digdi, siguro dapat masimbag ini kang DOH. Ang hapot po kaya digdi, kung paano po itong mga asymptomatic paglaog sa sarong lugar? Iyo po. Kasi wala yan. Meaning pag walang na-exhibit na symptom, pwede na pong magbiyahe. Opo, maglaog or Pero dakol baga po ng mga deman ngaya, pero palang carrier siya, asymptomatic siya. Continuous siya, positive siya. Duman ang garo medyo, sorry po, gari may gray, para sa kuya, I'm not a lawyer, but ako expert dyan. Gari may gray area po, RD, gari may gray area pag abot ko na. Opo. Ilingon mi din po, actually sa Biyernes pa lang na issue, pag nag-meeting kami, hopefully we can have a meeting this week. If not sa Tuesday pa next week ang meeting ng IATF, we have to check with the OEDs yung position po nila. Of course, the OTR, kasi sa kanila din po, transportation po yung affected dito. Pero RD, nangahulugan po ini na pag ang daini sakop kang at takit mo niyang baga po, pag masakay ka sa plane, sa requirement, dapat na swab test ka, RT-PCR. Di po ini ka, yung pong sa aeroplano kasi ang may policy din po dyan sa LGU, like in our case, sa Legazpi Airport po, ang sinusunod dyan, executive order ni Governor Bichara. I see. Na nagre-require po ng PCR test. So, yun din po ang ina-impose ng airline. Yeah. So if it will be maintained, ganun pa rin po. Tapos sa mga sakay kay aeroplano, kaya po naka-RT-PCR nag-testing po. Ayun. Buda, saro man talaga sa requirements sa garikan mga airline companies gayon po, RD? Opo. Requirement po ng airline companies. So ining sa binagungon niya na protocol, base lang ini sa mga local government units concerned. Na pwede na. Okay. Dahil lang po sa kuha na ini, sa protocol, sa sistema tang iningon yan, may mga pagbabago po kita, RD, sa mga gatherings? So far, the same policy pa rin po sa gatherings. Social, yung physical distancing must be observed. 50% pa rin po ang maximum capacity. Oo. Tapos sabi nga ni Kansarong Texter, kung pigutugutan na tabi ang pagkandaki mga fashion show. Sabi niya, tawiling kaming sumunod sa mga requirement ng IATF po. Kasi sabi po ni Secretary Harry Roque, basta daw po sumunod sa protocol at may letter permit sa IATF po yun, pwede. Sa sabungan nga, pinayagan na nila, halos parehas lang ang situation. Mas okay nga mga fashion show kaysa sabungan. Kasi lahat na senior citizen, bata at matatanda, babae at lalaki, sa sabungan po, puro lalaki ang bisyo po yun. Dito po yung business. You have to clarify that. Kasi may mga specific policies pa rin po, like yung sa sabungan, although maraming violations tayo na observe, pero maliwanag na rin po yung policy doon, hindi pa binago. Opo. Yung dati pa rin, Opo. So, ibig sabihin po, RD, dyan sa mga checkpoints na dati active, day na mahiling yan ngunyan ng mga checkpoints na anta. Kung day naman kita kayo po na mag-check ang travel authority?
dahil na po sa na-mention sa resolution, so posibleng dahil na maglaag ang PNP. That we have to check with PNP also kung i-maintain pa rin na yung mga checkpoint nila. But the LGU can have some screening facility po sa mga nag-aaral po. Ayun, So, yun. depende Screening. kinala sa polisiya ng mga probinsya ta. Kung paano magkipuhon nila yung mga malaog po sa province ay may screen nila. Okay. At least yung minimum doon po na health screening sa mga symptoms po kaya ng COVID-19. Yeah. So sangon niyan po, LGU LGU ang igwamangyari ki Poder Authority na mag-require kang RT-PCR swab test. Pero tabi sir, so travel authority, ito po talagang maski LGU dahil ng discretion ka ito, ano? Dahil na po, mas LGU din na kailangan mag-issue pa kaya. Liwanagon ko lang po yung requirement po, no? Yeah. Sa LGU, provincial government lang po ang pwede mag-impose. Yes. Meaning kung ano yung in-impose sa provincial government, it will apply to all the LGUs unless independent component city po, kagaya ng Naga City, so they will have their own policy and yung highly urbanized cities. Oh, ang Naga po independent yan, di ba? Component city. Opo, so they can have their own sarili policy po doon. sarili. Okay. In consonance po rin sa Resolution 101. Iyo. What about Legazpi City po and Tabaco City and Ligao City? Legazpi City, Tabaco and Ligao, component city. So kung ano po yung policy na i-implement sa provincial government will apply to all the cities po. Ayun. So, di po pwede na magsadiri. So, alimawag yan, Legazpi. Doon po sa requirement ng PCR test. So, of course, yung sa testing, yung sa assessment of health, health compliance, health protocols, assessment po ng kung may symptoms o pwede pa rin pong ibuhon kang kada munisipyo yan. Pwedeng gibuhon kang kada munisipyo. Opo. So, yung policy lang po sa testing, kung kaipuan or i-impose, only the provincial government can impose that. Iyon. Okay. So, all the rest po, maintained ito, as is ito. Yes po. Aside from haliuna sa travel authority and then so RT-PCR test o swab test, pag inimpose kang probinsya, iyan duman dapat ito ang masusunod. Yes po. I see. Okay. So, pag-abot po sa with that po, RD, may posibilidad na magturos na kita sa land transportation, like buses, etc. Napag-urunan na po ini. Actually, ganun yung implication na Sir Henry, that we have to discuss with LTFRB. Actually, in the case of Alba, yung proposal po, na i-open na yung buses going to Alba, yung limited basis. Nagka-pending na po sa LTFRB. Actually, inaantay na lang ata dyan ay yung resolution po ng national LTFRB po before ma-allow. So, with this resolution, mukhang sabay na po yan sa pwede talagang tugutan. So, meaning baka pwede na ang Legazpi to Manila? That is a possibility po. So, inter-province na, medyo okay na. Nagkapon po na eh. I mean, inter-province, sa kada region. Yes po. I see. Okay. Ang hadit lang kayo ni po RD kang iba, so nag-analyze kang situation. May nababasa kaya akong mga reactions na with this kind of situation na ngaya, ka ng RT-PCR o pwede ka nang maglakaw-lakaw, baka daw magpun ini sa pag-increase ni number of cases girade. Kaya, garo kayo po ang vigilance talagang LGU pag-abutig di. Tama po. At saka yung disiplina po kang gana sa tuya. Kasi tama po ka mo, pwedeng maging possibility na mag-increase ang kaso. But of course, ang importante talaga mahigpit na may patupad yung health protocols na pigaan po doon. Lalo yung physical distancing saka yung wearing of face mask po. Opo. Sa Manila po, RD, tamay naghapot digdi, so travelers po, Legazpi going to Manila, dahil na po kay po ang RT-PCR or swab test sa travel authority? Halatunta yan. Sa ngunyan po, wala akong nailing na policy na ganyan. Pag naglaog ka sa Manila, wala po silang requirement masyado. Wala nga nag-check na po doon. So, kada barangay na lang siguro yung monitoring. Iyo. Opo. Sa takumbaga dahil bayamang kaipuhan yan, kasi talagang buhayon sa ekonomiya, sa ekonomiya kan sa talagang lugar. Yan po ang sa pinaka-objective po kay NEA po. Opo. Okay. RD, yung man sana po okay, sandali lang po.
Yung mga balikbayans po, RD, OFW, same requirement po kita o igwa kitang separate para digdi? May separate po sila dyan. Actually, yung separate po yung pag-abot, may PCR testing yan at kinukwarantin po ng ilang araw sa Manila. Pero pag biyahe na po nila siguro pabalik digdi, ayan po siguro yung mag-apply na ining policy ini. We have to check that with OWA also. Pero pag-abot ng Manila po sa NAIA, alam ko yung same screening policy po ang mag-apply sa EMNA. Iya, oo. Tapos siyempre halik ka sa ibang nasyon, ano? Iyo po, opo. So pag sinab ka duman o RT-CPR ka duman, after na quarantine mo, i-apply na sa local policy, pag uli mo sa imong probinsya. Posibleng gano'n na po ang mangyari dyan po. Opo, okay. RD, salamaton po maray sa clarification and siguro po kung may mga development kita tungkol duman sa nahiling tanagari medyo gray area pag-abot sa mga asymptomatic sa IATF Bicol, just keep us posted po para ma-inform ta ang publiko. Maraming. Sige po, maraming salamat Sir Henry. Tingnan natin kung may mga issues po. Paabot sa National IATF po para mag-clarify din po nila yan. Opo. Unless RD, mayroong kang additional na information sa mga nakikinig ngayon. Go ahead po. Actually, wala naman na po, Sir Henry. Salamat na lang po sa opportunity. Salamat. Thank you po, RD. Mabuhay po kamo. Thank you so much. Alright. Mga tugang Director Noida ng DILG, siya po ang chairman kang Bicol Interagency Task Force, digdi po sa Satuya na palibot. Iyo ado. Nadangog po nindito, very clear po ang sabi ni Director Noida. Ang medyo gray area lang duman, paano jing sa mga asymptomatic? Duman ang medyo, kaya mas makon manggiraray na magpasunod kita kan mga protocols, sharing sa tama na paggamit ki mask, sharing sa tama na pagdistansya, sharing sa tama na paghugas nin kamot, sanitizing of our hands, di ba? Buday ba pa, taang hadli tajing, duman sa mga asymptomatic. Bata kita bagatiri, wala kita sa lambang saro. Di ba? Pag nag-arampangan na, taranggalan na kimask, nagkaraon na, nag-irestoryahan na, dumang kita. Tabi. Kaya, mas gayod sa hilingon tang dubling pag-iingat na masyado ng, ang restrictions, mga tugang sa palibot masyado na po na maluwag. Alas 8:37 na. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, tuloy-tuloy ang mga balita. Ang local IATF daw kang kamalig ngunyan nagmi-meeting. Para mo pang detalye kan sa indang hururon, kay ba si Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat, Pipi. Yung pitangon niyan digdi sa opisina ni Mayor Caloy Baldo. Actualmente, katatapos pa lang kan na meeting kan local IATF. Pinapod ni Mayor Caloy Baldo. With regards ini sa mga pagbabago o mga pinaluwas na bagong protocols na medyo turos na ang sitwasyon sa satuyang kapalibutan and reaction nini kaso bago sa itong interview kay Director Noida. Good morning po, Mayor. Madali lang para ni ako kay Mayor. Ang live kita kasi. Sige daw. Ihampang mo daw kay Mayor sa imong camera dyan. Dali. Okay. Okay. Mayor Caloy. Ipipasa ko kay Mayor. Ayun Mayor tabi si VP Henry sa PCGB with regards po kay kan so meeting dito kasabago kan mga protocols niyan sa IATF. Apo. Mayor Caloy, good morning. Henry. Yes po. Mayor, paano po niya to sisimbagan itong naging bagong protocol na in-approve po kang IATF and lately po confirm yan ni Director Noida ng IATF Bicol. Mayor? Hello.
Yes, Mayor. Paano po niya ito sisimbagon ito na kwan? Naging bagong May na. direktiba. Medyo tawang kong monitor si Sige na, Mayor. sandali lang. Atayong monitor si Kalibal. Mayor. Maray ako talaga dapat kayo ni maaraman inikan mga LGU. Okay. Iyan. Oh. Mayor Kaloy? Ay, good morning, Henry. Ay, good morning po, Yorn. Paano po niya ito i-address na bagong direktiba kang IATF National and confirm pong unya ni Director Noida, Bicol IATF na medyo turos na po ang travel, as in po ang paglaog din mga bisita po sa tuyang munisipyo. Actually, siyempre, makita naman. Ang kota dyan, hindi ko mag-giray po ng profiling. Ayun. Nagabot. Then, kung asymptomatic, kaya naman kita mag-quarantine. Pero, monitor sin na-convert na. Ayun. Siyempre, kung magka-symptoms sila within 7 days, kaya po, quarantine stop sila. Ayun, okay. So profiling po ipagpapadagos nindo manggiraray, kaya lang imo-monitor sa mga tao na nag-uli o bago po na mag-abot sa indong munisipyo, tabi Mayor Kaloy. Tama po ang pag-intindi ko? Tabi, Henry. Okay. With that po, ano ang hiling mo nagari? May nahiling po kamong bentahe o disbentahe sa bagong polisiyang ini? Kung sa health, may disbentahe. So, siyempre, kung positive ini, nag-uli sa pamilya, malamang matatalo ng kanya pamilya. Oo. Pero kung sa ekonomiya, siyempre, dako na bukas ng negosyo. Opo. Ito, mabubuhay-buhay ang negosyo. Yes. Yes. Hindi po yan ang pagaling kumakani. Opo. Pero siyempre, ang pinaka-importante sa tuya, ang paggamit ng face mask. Iyo yor. O tama ka. Ito magsunod mangyari sinakan dapat na protocol ta. Yung quarantine baga po dahil naman i-require unless daw na may mahiling na simptomas duman sa sarong persona. Ang problema lang diyan kung asymptomatic baga po dahil man nagmamanifest diyan, so dapat talaga magsunod kan tama na protocol giraray para maiwasan ang paglakop kan virus. Actually, yun po yung gigibunta. Mahigpit po kita sa paggamit ng face mask. Siyempre, yung mansa na po pwedeng makakalakit sa tuya. So, sa larga nila na nakatransfer sa tao. Yes. Ito delikado po sa mga tao na. Yeah, okay. So with that po, Mayor, handa na po sa tuyang mga dating tourist destination dyan sa Kamalig in case na may mag-abot na mga bisita? Dako naman ang bibisita sa tuya. Kailangan ang paggamit ng face mask. Yung pinaka-importante. Siyempre, kaya po yan Opo. And sumabot sa Manila, actually may coordination ng casting na dapat i-profile nila dyan para aranta kung sisay nagarabot, para kung may kaigaman di sa contact tracing matagod. Yes, mas maray po pag-arog ka na, no? Okay. Mayor Kaloy, unless po na may pangapudan ka sa mga residente mo dyan sa Kamalig tungkol po sa bagong protocol na yun. Go ahead po. Medyo maluwag-luwag na yung gobyerno. Ang paggamit ka face mask in facial, importante yun po para makatalungan sa tuyang komunidad. Iyo pa may tinay ka pa sunod na, kaya namin sunod po kita. Gawa na nga ni wala kita positive mo niyan, kaya po anta isunod protocol. Yun lang tabi ang PPN. Yes. Salamatan tabi, Mayor Kaloy. And ingat po kamo. Mabuhay po kamo sa Kamalig. Jimmy? Okay, so yan tabi, VP, si Mayor Calibaldo, digdi sa Banuan kan Kamalig, sa ngunya na dali lang. Sa ngunya na pagkaaga, itulos na inaktibaran na alkali digdi sa Banuan kan Kamalig. Kayo an pagpapod sa local IATF digdi sa nasabing Banuan. So gikan digdi sa Kamalig with Mayor Calibaldo, Jimmy Natalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Ali dyan sa Kamalig Albay. May hapot si Kapitana Yuli kay Kampawa. Hello, Manayoli. Yes, good morning po. Ano po ang paglilingkod?
Ano po? Sisay tabi, Kapitan? Hello? Medyo nagwara-wara tabi ka. Hello, Kap? Kulay mo pa nakaungan si Mayor na bagong protocol. Iyo, pag-text ko tabi sa mayor mo niyan para ma-clarify ta po. Oo. Ayo. Ano galing makatakot iyan? Iyo, actually may kon man talaga. May nahiling na disadvantage. Agit sa ko, ako may sa mo. Sita natutupod man ako. Opo. Ngunyan, kung araw ka na open na, makakakuto niyan. Iyo po. Araman, nagsarabog na sana iyan. Ang hadit ko tabi kapso sa asymptomatic na mga tao, duman may problema. Pero chat ko naman nga ni si Tade, dahil pa man ako bigsimbag. Iyo. Ando na ko baka may meeting. Ay, mamahalat ako. Iyo po. Matangog ako ha. Iyo tabi Kap. Salamat. Okay, thank you. Alright. Okay. Actually, pag-text ko na si Mayor Rosalta, gusto tang hagadang reaction kay ni ngunyan pong aldaw ta gusto tang maaraman kung may mga pagbabago mga tugang digdi sa Legazpi kita baga digdi may testing yan may sa diri kitang kwan machine di ba buda kaso sarong aldaw nag-launch pa lang so Legazpi para sa reopening kang turismo digdi po mga tugang sa satuya na syudad importante ini na masabutan takimaray ang sitwasyon mga tugang sa lugar. Kaya lang gari busy, mga tugang an sa tuyang mayor, sa mga sagabos baga ng mga LGUs, Legazpi ang medyo halangkaw ang kaso kan COVID, kumpara sa iba ng mga munisipyo. And siguro dapat makauron tamang kaini ang provincial government of Albay, mga tugang, para po digdi sa concern na ini. Okay. Nagring lang ang cellphone ni Mayor. Siguro busy dakol ng mga dapat na tapuson. Ngunyan. Pero anyway, kung dahil makaoro yan, baka sa ibang mga programa o i-reschedule ta na lang ang interview ta kay Mayor Noel Rosal. Mientras tanto, alright, sige daw, hagadan reaction si Mayor Crisel Lagman, mga tugang kang Tabaco City. Kaya ba po si Jomar Bien? Jomar, good morning. Salamat, Bibi Henry. Samantalang tang dahil pa nagkupo sa meeting. Mas maray, sige daw. Si Mapuna. Okay. Mapuna. Si Mayor Crisel Lagman Luistro. Bibi Henry, live kita sa dito sa City Hall, Tabaco, si Mayor Crisel Lagman Luistro, aramontan reaksyon niya sa bagong protocol. Mayor, live kita sa DCGB, si Henry Maceda ko. Mayor, good morning. Good morning, Henry. Ay, Mayors, alam ko po na ma-meeting pa lang kamungunya na aga, pero inuton mi na po ining hapot mi sa Induta. Yung bagong protocol takang IATF tabi sa travel and pagtanggal kay ning iba pang restrictions, Mayor. Ano po ang reaction nindo kay ni? Eventually talaga po, Henry, mangyayari ini. Because we are now going to be moving forward. Hindi naman to pwedeng isang buong taon na hindi na tayo uusad. Yes. No? So I welcome this development. But of course, kailangan pa rin na meron tayong strategy. Kasi siyempre na-anticipate natin with the lifting of restrictions to travel, no? Ora nang hindi na kailangan ng mandatory testing on arrival, which we are doing here in Tabaco. Yeah. Ang mandatory testing namin dito is the rapid antigen test. Dito very clear sa atin pong IATF na limited lang po kung magre-require man ng LGUs ng test, RT-PCR lang siya. No? And I'm quite sure the provincial government of Albay is not going to impose the RT-PCR test as a precondition for travelers entering Albay. So hindi na rin kailangan ng quarantine kung wala kang symptoms. Opo. No? Although si Dr. Asada dito po, talaga pag walang symptoms, hindi na namin po yung kina-quarantine sa ating facility. Okay. Kaya may transition na rin po kaming ginagawa at mga adjustments. So this is not going to be very, kumbaga, abrupt, no? Because gradually talaga, nagdudumana po kami sa, sa pag-transfer ng responsibility from government to private individuals. Ayun. Opo. May nahiling po ka, Mayor, nagari, siyempre positive on the part of the economy, kan sa tuyang syudad. Pero may mga negative na implication po ka na posibleng nailing kung medyo habo magsunod ang publiko sa tamang health protocol?
Ang pinaka nakatabang sa tuya po is the minimum health protocols. Yeah. No? And yung araw-araw natin ginagawa, hindi yung 14-day quarantine. Kasi pagkatapos ng 14-day, kung hindi ka pa rin mag-face mask, Opo. post ka na naman. That's it. So talagang face mask, face shield, social distancing, sanitation, yan po talaga ang pinaka-basic na magiging bahagi na talaga ng buhay natin yan. Magsunod habang lang. hindi pa nagkakaroon ng herd immunity. Yes. So dapat Even gari with the maging vaccination po, Henry, it is no guarantee na hindi ka magkakasakit. Yeah. Ang Yeah. sinasabi lang ng Totoo. vaccine na to ay hindi magiging malala ang iyong sakit. Yeah, Kung that's it. ikaw man ay Exactly. magkakasakit. Exactly. So meaning po regardless kung ano man ining mga protocols na ini o may vaksina, dapat maging way of life tamang giraray ang pagsunod sa dapat na mga protocols para dahil magwalakit ini. Yes, at hindi lang po COVID. Opo. Maraming sakit pa rin po Yes. ang pwedeng Yes. magkaigwa resurgence o baka bagong sakit na naman ito kung hindi tayo maghuhugas ng kamay palagi. Oho. Kung hindi Yeah. tayo magtatakip ng bibig natin pag umuupo. Pag hindi naman tayo nagpa-practice ng social distancing at lagi tayo nasa crowded areas. Yeah. So talaga pong kailangan maging bahagi na ng buhay natin pang araw-araw. Ito mga minimum health requirements. Opo. Baka yung face mask, ito pwede natin alisin Yeah. kapag nagkaroon na ng herd immunity sa COVID-19. Pero kahit sa ibang bansa, even before COVID, talaga nagsusuot sila ng face mask to protect themselves. Lalo-lalo na to protect others kung sila rin naman ay may nakakahawang sakit katulad ng ubo. Hindi po ba? Okay. So no rin tabi, although di pa kamo yung nagmi-meeting, no rin po ang effectivity kainin na mga restrictions na medyo loose na po sa Tabaco City. We're going to start today. Duman po sa din na kami ma-issue ki mga travel acceptance certificate. Then naman po ma-issue ang TNT kang travel permit. And then si Dr. Asada man po sa iyang team will now be able to focus on other things na equally important rather than gawa ng mga health certificates for travelers. No? Pero pag abot po naman sa quarantine facility, since we still have one na lang po, Henry. Opo. One positive patient undergoing his 13th day in quarantine. So tomorrow, matatapos na siya kang 14th day niya. And then, malinig na kami. Zero case na, We're no? now going to sanitize so that we can refocus naman. Duman na kami, vaccination naman kami, tututok. Opo. Mayor, Mike, di ba baga, last na lang po, aram ko mabinting na kamo. Iyan baga po na mga asymptomatic, ang pwede mo dang i-quarantine lang po, so, garo may symptoms na nailing, di ba? Sa profiling, Aram ko po, kasaro kang matibay na nurse, graduate ka sa sarong maray na eskwelahan. Ano pong pag-abot sa asymptomatic po, sa iling mo, medyo, bako na po inidelikado kung ang iba, bako masyadong maingat mangyari sa protocols. Tapos siyempre nasa luwas ini. Pag maski profiling mo, nasa luwas siya. Oo. Palagay ko, since meron pa po kaming antigen test, ayun, na available, test kits na available, pag nagkagawa po contact tracing, palagay ko magagamit pa namin to, especially for asymptomatic. Ayan. And so that can be a cue for us pag nag-positive siya duman na kahit wala siyang symptoms for him or her to undergo RT-PCR. Ayun. Pero again po, maraming asymptomatic po na paikot-ikot dito sa Tabaco. Alam natin yan. Yeah. Paikot-ikot kung saan-saan. So ang pinakamaganda is sarili natin po ang ating alagaan. Yan. That's it. Okay? Wala pa rin pong mawawala kung tayo ay mag-wear ng face mask at mag-practice po ng social distancing. Yes. Well noted po, Mayor. And salamato na maray. Ingat Thank po kamo, you. Mayor. Thank you so Ingat po much, kamo. Henry. Welcome po. Welcome. Okay. Jomar. Bibi, may isa rin lang ako kay Ma'am Crisel. Ma'am, sa mga maarabot na hali sa ibang lugar, mahapit pa sinda sa Tabaco National High School. And paano tamo monitor kung desin na magapit? Kung kayo po nila magkapit. Tama, profiling. Tama. Okay. So, sa po yung mga travelers, actually, hindi na natin sila mamamonitor kasi wala na tayong checkpoint.
Oo. At wala na po tayong Tabaco National High School na kung saan gagawin ng profiling. I-discuss namin si Dr. Asada ito kasi mukhang doon na sila sa PAWA terminal, lalo-lalo na pag bumukas na yung mga interregional buses. Yeah. So doon na po sila magtututo para sa screening nila ng mga darating. Very Pero good. wala na po tayong checkpoint, Henry. Yes Oo. po, Mayor. Opo. Okay, Well so noted po. barangay na naman po ang magiging... Barangay na lang Yes. Dakol na trabaho na naman si Kapitan Bo ng mga barangay na health po workers. yan. And then pag may symptoms o pag meron din, nakikita silang doon sila mag-report. Report ka agad. Report ka agad. Yes. Yes, Opo. sir. Yes, sir. Yeah, okay. Thank you, Mayor. Salamatan po. Thank you very much, Mayor Crisel at Maluistro. Yan, si Mayor, mapuuna sumipong sa mga pasilita. Yan ang report. Yomar Dian, DCGB. Nailing nito ang senaryo. Look at that, di ba? Karing si Mayor po, garbising ko niyan, mga tugang di ko pa nagkakaoron, baka i-reschedule ta na lang, ha? Alright, sandali lang, standby Renz, Lowens at saka Padingal, may flash report si Jimmy, hali sa 3rd District. DCGB Flash Report. Jim, ano nangyari, Jim? Come in, Jimmy. Jim? Hello? Hello, Jim? May kauron si Jimmy, ha? Flash report yan, Jing? Hello, come in, Jimmy. Aha. Uli nakamonitor si Jimmy ngayon. Alright. Okay na? Sige daw, itry mo yung flash report ni Jimmy kasi mag-alas 9 na eh. Ha? Wala? Wala? Hindi makapasok si Jimmy? Wala, Jing? Hindi makapasok? Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Hindi makapasok si Jimmy. Okay na? Okay. Basta morning, Henry M. Mga tugang, dahil na po kitang oras sa tuya tabi ng programa. Masunod na ang tingog kamanumaan. Ako po si Henry Maceda. Thank you. Good morning po sa Indogabo. Standby na lang mga pag-iriba sa ibang programa. Salamat. Henry M. Kansa ng pagantabay, Henry M. in the morning. Goodbye. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet. Sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Kahit malupit